load buds. Nakaka-open ko lang, nandiyan ka na nag-light. Inaayos ko pa lang eh. Salamat. Ang lakas naman ng net mo. Ay. Dito ako sa Majilis. Harang is live. Salamat sa paharang-harang. Ay naku. Natutumba. Naayos ko. Salamat. Salamat Sisi sa paharang. Salamat sa inyo. May work. Yeah, alam ko. Alam ko ikaw si Lito. Remy Macasero. Salamat sa pagdalaw, pagbisita. Kahit na busy tayong lahat. May mga bisita kami ngayon. Mag-o-open na ako kaya mamaya hindi ko na maharap. Family ng amo ko. Dito ang kainan, tanghalian at saka dinner. Oh, 'di ba? Ang ano lang time nila. Ay mamaya busy na kami ngayon, mag-o-open ako. Kasi sayang yung time. Kahit na ganito lang sa ganito lang paraan kasi hindi makaka-upload, walang i-upload. Walang i-upload. Hindi nakakalabas na mag-vlog sa labas. Sana maganda. Hanggang dito na lang. Kaya ano yan eh. Yung harang, siyempre, ano yan din sa kanila. May bayad sa kanila. Wala ang sahod pala ng vlogger. Halos nangangalahati sila eh. Nangangalahati yung YouTube. Okay lang, 'di ba? At least may libangan tayo. Oh. Wala, nandito lang tayong nakaupo. Oras lang ang nakaaksaya. Imbis na punta ka ng maglibot-libot dyan sa wala. Mag-stay muna tayo sa YouTube. Maski na nagkakanda aybag na. Maski na magka-aybag na, sige. Mga iba wala nang tulugan para lang mag-edit. Ako, pag may na-edit ako, wala ring tulugan kung minsan eh.
Mahirap mag-edit kasi nag-aaral akong mag-edit. Nagalaw-galaw. Mamaya tatawagin ako ng amo ko, oh. Nandito na naman ako nagtatago. Nagtatago sa Majilis. Kunin ko yung isa kong phone.
Hello there. Ala, pasensya na kayo. Busy si Ate Ima nandun kay ano, kay Madam. Nag-aano kami ng ano, serbat ano, "We got you, Sir got you." Salamat sa support. Tingtang, Sir Tunyiba, tingtang ka pa diyan. Tingtang-tingtang ka pa diyan, ha. Sinong nandiyan? Ay, si Ma'am Kapit. Ay, namasyal si Ma'am Kapit. Ma'am Kapit, dinilit niya yung Ma'am Kapit, nandiyan ka pala. Tony Official. Hawak ko yung cellphone kong isa, hindi makagalaw eh. Kaya nandun kami kay ano, kay amo may bisita. Sis RB, Wanderlust, Ma'am Lynn Katap. Salamat sa pagbisita nyo kay Ate Ima. Thank you, big thank you, big thank you. Especially Sir Gatchu. Lilipat ako. Ililipat ko to para ano. Ay, nakakahiya naman. Dito ako sa lipat, lilipat tayo. One minute. Ah? Ah?
Hmm, oo. Ano, basking na amo, energy na amo rin. Ah? Ilan? Ipatan mo, i-switch mo tama na. Ta. I-switch mo tama. Nakalive labat kan, ang gamit tilak ko hindi mo na yun tinalak na kan. Wala ang pasyar. Wala rin pasyar bitan. Wala mo ito. Nagalaw. Siguro mo talaga. Pulang-pulang may hindi eh. Baso. Ano na sa may baso na natin? Baso pala yung mas yan po daw may ipsi. Paano pupunta na namin yung ipsi? Ka. Malaking eh. Wala ko may cellphone kon sa kini di. Ay kini yan tulay sarag. Sarag to yung kini yan. Pan aglaon pasok so card. Ano yung tayo din kita. Mangkat sa tayo pala kini.
Busy, busy. Busy si Ate Emma. Palagi namang busy araw-araw. Ayan. Huwag may dito lang. Mga nakaigulit. Hindi mo magayon. Kaya sabi ko, mga nakaigulit talaga. Salamat, Boy Gatcho, Sir Gatcho, sa pag-stay. Busy si Ate Emma. Kain tayo almusal. Almusal muna. Hmm? Almusal, almusal. Kulang nagata mo ah. Mambutangira. Salamat. Salamat sa pagbisita, Mambutangira. Busy si Ate Emma kumakain. Tama. Nam. Ah, okay, okay. Okay. Yeah. Because I'm eating, I will finish. I will finish. Yeah, only I will keep. Kailangan kami. Mga kay ano, sama. Katawang pagitan.
Yung mga una, ako na. Pas, pas, sabi niya. Tawag ako ng hamod, pas, pas. Tawag ako ng ano, alaga ko. Sabi niya, pas. Madaliin ko daw. Tingnan niyo yan, no? Busy-busy talaga yung ano. Hindi ako gusto kong mag-stay ng matagalan sa inyo para makausap ko kayo sa maski sa chat lang. Ayan, busy na naman. Tatawag ako. Sir Gatcho, salamat sa pag-stay. Salamat sa support. Ang sipag mo. Lahat, lahat na yata ng ano kinoment mo Lahat na yata ng kita ko lahat. Yung mga comment mo nandoon. Salamat sa support. Talaga, sobra. Hindi ako makapagdikit pa kasi, busy. Busy.
Gawa tayo kus, anong gaway kinam na ani. Ano na, Tantan. Ayan. May bisita pala ako. Hindi na nahaharap. Hmm? Ano to? Nagkinuklamo yun. Tantan. All about it. Salamat sa pagano dalaw. All about it. Ay, ano ba yan? Ano yung pang ano ko? Magloba. Ha? Pusa. Loba? Ano yung pusa dito? Hindi, ano. Dulas lang, kargay dulas eh. Dulas. Oh, may singa mo. Yan. Dulas yan. Ay, wala. Singa mo yan eh. Gawin mo niya eh. Entah cuma niya. Tadiraw. Tadiraw mo balot mo yan. Makikiran. Kargay dulas din mo madalang. Ako? Ako? Oh. Singa mo. Yan. Ala, hindi ko maharap yung mga bisita ko. All about it. Okay lang, kapatid. Salamat sa pagdalaw, sa pagbisita kay Ate Ina. May bisita kami eh. Kaya ayan, nag-open ako nag-update lang ako kasi wala ring battery. Nandito pala yung charge ko. Ang charge up.
Hinahanap ko yung main channel mo kagabi, All About Eve. Iba yung lumalabas. Hindi searchable. I-friend naman kita dito sa YouTube. Oo, sige lang. Kasi gano'n din ako 'pag hindi naka-open, lipat-lipat ako sa mga friend para pantay-pantay sila, hindi yung iisa lang. 'Di ba para pantay-pantay yung mga ano natin, hindi iisa lang yung pinupuntahan. Pupuntahan ko rin 'yan 'pag ano, naka-open pa kasi yung ano ko, itong yung Ninja ko ang pang-ano ko. Mag-live ka rin para puntahan ka namin. Need kasi ng watch hour para ano, mag-umpisa ka ng watch hour kasi hindi madali, para madagdagan yung watch hour natin. Maski na live, live, live lang, maski na ano lang, silent LS lang, lagay mo lang diyan sa tabi, umaandar na yung ano mo, watch hour. Antay ka ng guring hindi ka marunong mag-live. Paano yan? Mag-live ka lang sa ano, maski na i-open mo lang yung live mo, itabi mo lang diyan, may makakita sa yung mga friend mo. Yan. Ganito lang itong ginagawa namin. O kung nandiyan ka or busy ka, pwede mong iwan. Ito iniiwan ko nga tapos mayroon din akong ano diyan. Meron namang pumupunta. Pag nalaman naming mag-live ka, siyempre puntahan ka namin, gano'n. Para mabuo yung watch hour mo, maipon. Yung subscribes, okay lang yun kasi nandiyan lang yun. Madali lang yung subscribes na hagilapin. Ay, sige, oo, mag-ano ka lang. Magbantay-bantay ka lang sa mga kaibigan kung ano yung ginagawa nila, yun ang gawin mo rin. Kasi pupunta naman kami sa'yo sinong ano, tayo-tayo lang ang magsusuportan. Sinong magsusuport sa atin, si Rapi Tulfo? Hindi. Malaking bahay yun, sila, yung mga malalaking bahay. Hindi tayo susuportahan ng mga yun. Tayo-tayo lang na maliliit na bahay ba? Oo. Kasi hindi ka naman nila papanoodin. Sila ang pinapanood natin, 'di ba? Yan sila Rab, sila Pugong Biyahero. Isa akong ano, na-addict ako sa kanila na manonood. Pero ngayon, wala na, bibihira na. Kasi hindi ka naman papanoodin. Kung ikaw, panoodin namin yun, ganun. Tayo-tayo lang na maliliit na vlogger, nagtutulungan, ganun yun. Natawa ka. Oo, si Rapi Tulfo. Hindi yan nanonood. Sila ang panonoodin natin. Yun ang ano, sila Pugong Biyahero, yan.
ng bahay nila, pinapanood ko ang mga 'yan. Pero ngayon wala ng time na panoodin sila mula nung may YouTube akong ganito maliit lang. Siyempre uunahin ko muna yung tayo, sana sisikat din tayo. Kuntento na tayo dito sa maliit na nating ano. Yes. Ha? Ano mami? Ha? Sayang ito, meron pa oh. Ano yun? Yung kamatis? Tapos mahihilog na ito, oh. Ano ba kung ala? Bakit? Ganun pa rin ba? Eh, ikaw saan ba? Bakit ganun ang ginagawa mo? Hindi na niya kaya iwan. Hindi na niya kaya. Kaya iwan, hindi. Saglit lang naman sila, ha? Ikaw naman ang original, eh. Original ka. Ano ko nang tawag chicken? You are here? Yeah. Mama, tell me. What do you want? Mama, tell me. Why you are speaking? Feeling. Ito, ginagaitan. Ano ka natin? Hindi, tignan mo yung... Marami pa itong oras natin, magdadalan mo. Hindi, sabihin pa lang sa ibang araw. Ano oras? What? Kaya mo siya dinadala niya yung pusa. Okay. Kaya tagal-tagal niya tayo ng oras kasi gusto ko matulog. Oras! Sabi sa kanya, ano kayo ba? Nabali ako. Ito, parang nakita. Dapat inahan na rin. Break. Ano sabi ko? Sa susunod na nandito ako, sabihin mo sa kanya na nandito ako. Ba't mo tinatago na nandito ako? Kasi ikaw pa rin ang original. Ano na natin? Sabi niya, sabi niya ba talaga tayo na? Mahal ko eh. Ay, ano na natin? Sabi niya sa akin talaga si Kurt. Sige, kung mahal mo siya, alam mo yun? Kung mahal mo siya, alam mo na, pero babalik-balik ang tanong. Wala, siyempre yung contact niya wala. Pero wala kayong pero sabi niya, pag-break down, lahat sinuko niya para sa akin. Para, kumbaga, talaga naman mo sabi niya. Ang ganun sila. Kung naman, pero yung gano'n naman yung words na alam mo, sa harap-harap, ako hindi ko kaya ko gawin yung sitwasyon. Hindi eh. Iba ba rin po din siya? Iba yung ano yung sitwasyon. Sabi nila sa akin, ano ba gawin ko yun? Ano ba gawin ko? Ganito ako malaki. Kasi lagi, hindi ka pala naman kayo sa akin. Nakikita ko na, sa dalawa yung sa umaga na isip, may hindi ko na talaga, bakit ka kanya hindi ko na talaga inililihit sa iyo right at hindi kasi wala na akong hindi kasi ikaw, kumbaga alam mo kami kung paano kami nagsimula. Ikaw yung as in. Pero hindi naman. Pero kagabi, sabi ko, pag-uwi ka na ako tayo na ito. Ang gusto kasi ito sa kanya, ganito kami pero naluloko ka. Naluloko ka. Pero ikaw na ang masasaktan. Oo, siyempre, tama ako eh. Oo. Nandiyan na ako sa kanya eh. Siyempre, ikaw bang ganyan, iiwan mo ba agad yung ganun? 10 years. Hindi ah. Hindi. Pero siya kaya niya. Kaya niya. Kaya niya. Kasi, ano eh, hindi tayo pare-parehas ng pananaw. Oo.
kanya-kanyang Ako talaga, Emma, may importante sa akin, mm. mahal ko siya, alam niya. Pero yung gano'n sabihin mo na, gusto ko lang siya ibigay kay siyempre, gano'n lang, gusto ko lang siya ibigay kay Kuya. Gano'n lang yung sa akin. Hindi hindi ako kasi kasi, pero kung mapahal ko kasi, sige. Yun ang gusto niya, kasi sige. hindi mo naman yung laruan eh. Oo, Siya hindi makipaglaro. hindi ako laruan, hindi ko siya nalalaroan niya. Kasi edad ko na ito, nakatulog sa lahat ng ganong bata, nadagdagan na niya yung kagawin sa akin. Lagi away din ang mga yan. Ay, naku. All about him. Sisikat din tayo. God is good all the time. Okay na lang na malit yung vlogger natin. Kasi ano lang ilibangan ba? Libangan lang natin. Tulad namin mga OFW, kailangan namin yung libangan. Kasi pag walang libangan, baka stress ang aabutin. O itong libangan, at least yung libangan na ito, balang araw, malay mo kung sisikat nga tayo. O, di pag-uwi, di may ano, magkakapira ka pa. Sana all, no, magkapira. Pasok ka sa ano, kay Charis. Pasok ka kay Charis mamaya, ano niya. Kay Ma'am Ilocana kasi walang mamaya ata eh, kay Charis. Charis. Maraming palaro. Maraming palaro mamaya, maraming ano, mapapanalunan. Ay, nabubulol si Ate Ima. Mapapanalunan. Oh, diyan ako rin nalilibang diyan sa mga may palaro. Nananalo ako ng mga naintindihan ko ba? Hmm. Yun nga eh, kaming mga OFW. Hindi ka OFW? Akala ko, di ba OFW ka rin? Natutuwa lang kami pag yan, ganyan, may mga dumadalaw. Dadalaw din siyempre kami Yun, libangan na. Ito, busy na naman si Ate Ina. Magluluto. Pasyal-pasyal ka lang sa kanila. Dinas lang po ako from Bulacan. Saan sa Bulacan? Saan ka sa Bulacan? Mayroon akong mga pamangkin sa Bulacan sa Taliptip. Mga pinsan pala. Marilao. Marilao po. Marilao? Parang hindi ko yun saan yun? Hindi ko yun alam Maraming nagkalatan ang mga kamag-anak ko diyan sa mga sa Bulacan. Hindi ko na alam kasi bata pa ako. Doon na nanirahan yung auntie ko, saka uncle ko. May mga pamilya na o may mga apo na. Wala, nagkalatan na, hindi ko na alam kasi sa Pangasinan kami eh. Wala na rin akong father at mother na maghanap sa mga pamangkin ko, mga pinsan diyan sa Bulacan. Sila ang nakakaalam.
Oo, Ilocano. Ilocano, Panggalatok, at saka Pangasinan. Halo 'yan sa Pangasinan saka sa ano, si ano, Ma'am Ilocana, Ilocano din, Ilocana din. Kaya yung salita ko parang ano ba, hindi siya hindi siya yung purong Tagalog. Hinahanap kita kagabi, eh, sine-search ko yung ano mo. Salamat boy, Sir Boy, got you. La Union po mga kamag-anak. Saan sa La Union? Sa La Union din may ano doon nasa asawa ng kapatid ko sa Aringay. Nasa kusina ako. Ay, naka-open si ano. Naka-open yung kaibigan kong iba. Naka-live din yung mga kaibigan kong iba. Hindi ko maka, hindi ako makadalaw. Kasi naka-live. Hi, Tis. Hi, Tis. Mixed Vlog. Salamat sa ano, bisita. Saglit lang ah. Nandiyan ka pala eh. Tis, ayan, may ano ka na. May jacket ka na. Watching from Antipolo. Antipolo ka? Salamat sa ano, bisita ha. Baba kayo ng ano, bahay niyo para ano, dikitan ni Ate Emma. All about Eve. Sweet. It. Ano pala, oh, malapit ka nang mag 1K. Hi, Tis. Ayan. Ma'am Tis, ano, wait ka, kasi malit din ang bahay mo. Bibigyan din kita ng 10, okay? 10 banana. Ano, punta ako ng bahay mo, ha?
Ito pala, may ano ka. Ano ito, 3 minutes lang. Sa'yo ba itong, ayan. Punta ako ng bahay mo, may ano, upload ka, 3 minutes lang. Panonoodin ko, saglit lang. Isasalang natin. Isa lang natin. Ayan. Ito pa, oh. 4 minutes. Ayan, tamsak na ko at saka isang, ano, banana. Ayan, tamsak na ko. Kay ma'am, ano, ayan. Kanino ito? Kay, ayan. Kay Ma'am All About Eve, ano, nakasampu na ako kahapon, kagabi. Dito sa cellphone ko, isinusearch ko siya, hindi ko ma-search kaya ayan. Baba kayo ng bahay para ano, ay ipin natin si Boy Got You, Sir Got You. Sir Got You, wait lang ah. Ano, dikitan natin yung bisita natin. Dikitan natin yung bisita natin. Salamat sa mga ano, pag-stay. Kay Ate Ima, ayan. Sir Gatcho, bisitahin natin yung bahay mo. Tapos sila, ano, ayan na yung cute na aso. Watching sa aso. Tamsak na rin, ano, Sir Gatcho, kay ano tayo ulit. Kay 19th top word. Wow. Tamsak uli.
Thumbs up ulit, please. Watching here. Sakit ah. Saan ako nag... Ay, naku. Ano ba yan? Di pa ni. Ay. Baka nadiral mo gamil. Yan ni. Antam yan. Na kinan. Ah? Ay. Oh. Tayo bagan. Yan. Madam Maison. Ipatry mo si Malia. Ipagkaroon sa aming aralan. Tamang gawag na. Na ni raratan kanaksay. Ang kainan dito mamayang to 2:30. Alas 2 nandiyan na sila. Try mo Di ba naggawa ka lang niya? Naggawa ka lang tan, di ba? Ha? Naggawa ka lang tan, pinagawa ka tan. Ito? Magaw. Ha? Pag mo gagawin ka, mag-irap ka. Basta na ba? Tulog ka ba ta? Nangan mo labat mantimpla ka, mabaybayad sa mantimpla. Mahirap siya. Ay, ano ba yun? Kadikitan ko yung mga bisita ko. Open mo yung mo, YouTube mo. Dikitan mo yung mga bisita ko. Pag may bisita ko ganun, dikitan mo sila. Para dagdag na Pag may na-open. Ha? Amo na i-note mo YouTube mo. Hindi ko napigil. Mansayin ka dyan. Ay, salamat sa pag pagtambay. Ayan, magdidikit ulit. Tingnan niyo, ganong mas kinabisi, sige. Wala tayo sa Pilipinas kasi may amo tayo dito. Sa kabila. Wait lang, tis. Basta dikitan kita. Ayan. Tamsak ulit, saka banana. With watching, diba? May tamsak na 10, may banana kang 10, may nakasalang ka pa ng 10 beses, Diba? Ibang sarap magbigay ng ayuda. Tapos mag-comment pa, Kahit na okay lang kung busy kayo, okay lang magtrabaho kayo. Didikitan ko pa rin kayo. Ayan, punta tayo kay Sir Gatsi ulit at saka si Ma'am Ed. Ano kita mo yung niya? Saan? Yeah. Okay na. Siri ka siri. Ilukas Ilukas mo man batik niya. Ilukas mo man batik niya.
Ang manipis ang labat. Ayan, Sir Gatcho, watching yan. Watching sa cute na aso. Tapos thumbs up ulit. Kahapon nadikit na ito sa'yo. Ganito ang paggawa mo, oh. Maramdaman mo naman kung may ano na siya. May pa ito yung last kay. Oh, maramdaman mo kung manipis na yung ano. Ay, ito, ilalak ko to Kasi sa nga ano, pala yan. sure ba? Oh. Kasi nga pala yan. Oo, gano'n. Ipurin mo yung ano, gagawin ko ano yan, sure ba gawin mamaya. Ayan, watching pa rin. Cute ng aso. Ano yan? Ano, full watching yan ha, Sir Gatcho. Pagkatapos mo, lipat ulit tayo sa ano dyan sa mga kasamahan. Salamat sa pag-stay. 19 top word. Heritage sites done watching. Salamat Sir Gatcho sa pagdikit mo sa mga bisita. Ma'am All About It, salamat din. Thank you very much. Please, thank you very much. Sa India, lahat ng gawa ay ano ba yan? Sinasabi mo, Sir Gatcho? Sa isa sila. Ano yan? Ano yan? Boy Gatcho, ayan, thumbs up ulit ako ah. Sir Gatcho. Punta natin si Ma'am Eve. Tapos si Ma'am Eve. Ma'am Eve, mag-ano ka na. Live ka na. Para magkaroon ka na ng ano, watch hour. May viral itong mga ano mo, oh. Oh. Yung mga viral, mayroon pang 20K, oh. Kaya yun, ayos yan. Kaya kailangan mo nang mag-live ngayon. Maski na yung LS na yan, ganyan. Silent is LS ba? Yan. Ayan, galing na ako sa bahay mo, Ma'am Eve. Kay Ma'am Kiss. This Phoenix vlog. Watching. Pahinaan ko kasi pahinaan ko kasi marinig ng amo. Anong ginagawa mo? Hindi naman sasabihin pero nakakahiya ah. Punta tayo sa kabila ulit. Mag-like at saka mag-watch tayo. Ano yan, Sir Gatcho? Hugot? Hugot? Ay, sus, Marisip. Basahin ko nga. Iba rin ganyan din, iba rin ang tradisyon ng mga India. Butawan mo lang. Akin tawag kasi namin ang gamit kargam dito na hindi yan. Antik flag mo rin. Ah.
Nagbulag ako. Ganito, oh. Ano tayo may bigas? Hindi Hindi ba? ba? Saan ang gulay? Ay, oo. Eh, maghugas na ako ng gulay. Meron bang ganito ha? Ano ba yung masarap na ano? Ano ba yung magandang naman? Ano ba? Ito gawin ko yung pwedeng ano, di ba? Gulay. Ano na, desisyon mo? Ito naman nakaka-desisyon niya eh. Alam mo naman ako. Ha? Sabi ka rin ako, hindi ko nasabi dito naman eh. Ayan, Hindi kasi naman magsasawa sabi yun. niya, yung mga sabi ko. Kasi anong pag sa sarili ko ng halos sa kanya. Ganun lang din. Mabibis ako kahit nasasaktan ako. Huwag mo kasi ipakita na nasasaktan ka palagi. Eh, ano ang gagawin ko? Yung dati pa rin, yung dati pa rin. Kasi para hindi mawala yung ano yung kurasyon kung awayin mo naman mas lalo. Hindi ko na. Hindi mo naman na. Ate, wala, hindi ko naman siya kagabi na ano. Kaya lang, kaya Kaya ano lang siya dyan. Hindi ibig sabihin na hayaan mong ano Ito meron. Magsasawa rin yan, tingnan mo. Mag-aaway silang dalawa, hindi ikaw ang ano. Sila mag-aaway, hindi ikaw. Kasi parang ano mo, natahimik ka lang. Puti kasi naiintindihan ako. ate, ano lahat ng ating mga hindi ko naman. Oo, mula noon, binaintindihan mo. Mula noon. Ilan bang plato? Dalawa? Parang ganun pa rin. Dati pa rin. Sasawa rin yan. Oo, alam ko. Hindi mo kaya yung sakit pa rin na para ano. Alam mo kung paggalit ako, alam mo hindi ko natin sa tao. Ito na rin gamitin mo sa lagi. Pag ano, nagalit ka pero ngayon, mamaya wala na parang. Ito lang. Dalawa. At saka ano, hindi naman nila nakiubos. Dalawang bundle. Di ba? Yung sama ko dito, ay, ano, nagawa ka ng ano, mamaya lutuin ko ng sama. Oo. Tapos yung pala naman. Wala pa yung tinapay kasi morning, sabi Hindi, niya, magawa wala na pinapay na yung sabi. ano yung Ikaw, yung ano na lang. nagawa mo sabi yung Nugget. oo. Pinalagay. Pwede rin, o kaya yung isa. Yung isa na may dahon-dahon. Oo. Kasi sayang yung mga dahon. Ang dami-dami Ako dahon sabi, dahon. pinalin ako sa bata kayo. Hindi. Ay, Hindi. Wala na, wala na. Ano lang. Wala yung pagkain sa wala yung ano. Okay lang kasi, alam ko naman yung mga tao. Dalawa-dalawa lang. Na bundle. Dalawang bundle lang ba? Ay, tatlo. Kasi, sobra. Papasok na sila. Asan na ako? Ano? Ala, nandyan na ako. Iba naman ang dumadaan, oy. Ha? Si? Ay, una, pala mo siya itong tawag. Masih itong tawag din. Mantiks kamot Kaya noon sila kamot May, naintindihan mo yung kwentuhan namin, narinig mo yung kwentuhan namin, Boy Got You. Sir, Boy Got You, narinig mo yung kwentuhan namin. Mayroon akong, yung kasama kong isa dito, ayan, hindi na pwedeng,
Balikan ko yung mga kinukunikan ko. Ala, si Ate Ima, sensya na kayo. Ayaw, natawa ka? Anong kaguluhan? Yan. Manang, oy! Hayaan mo na yun kasi yung kasama ko yun. Yung kasama ko yun. Nagsasabi ng ano niya sa akin, problema. Saglit, asan na yung isa? Ma'am Tis, Tis si Mix Vlog, Pipe, ano ba yan? Ang dami mong ano. Ayan, tamsak ulit sa kadikit. Ayan. Bibi pa si ano, Ma'am Tis. Kaya bigyan din natin siya ng 10. Tapos, watching natin ulit yung ano, tamsakin natin yung bahay mo, Salgatio. Mahilig ako dito sa Asurino. Tamsak, ano, Salgatio, saka watching. Yung pandikit ko nandyan sa kabila eh. Kay Ma'am Ed pala, kay Ma'am Ed. Sige lang, ano, pasyal-pasyal kayo sa ibang ano. Sana si Ma'am Ed. Mamaya nandyan na sila. Watching ulit, ano, Salgatio sa Aso, sa kabilang channel. Ah, inilot mo ah. Agutong pa iso. Nagursak na bulong. Magbukas na. Ah? Hindi, ako isasalid mo yun ah. Abot-bot mo. Huwag mo lang isasalid manod. Yan na, sarap tunita. Ang cute ng aso.
Mga alagad ko ang ano, nanonood sa inyo, mga alagad ko ang nagko-connect sa inyo. Kay ano din, kay Tis. Dalaw kayo kay ano, sa mga ibang ano. Si ano, Ma'am Tis, ipin natin, Sir Gatcho. Salamat sa support mo din sa kanila. Karino, yung ano na lang, yung maliit na. Oo, siyempre, isusunod ko. Asan na si All About Eve? Asan na yung ano niya, bahay niya? Ay, si ano pala, si Ma'am Tis, si ano, natabunan na yata. Ayun. Bait din ni Sir Gatcho. Mapagbigay sa ating mga bisita. Ma'am Tis, ano, tamsak ulit at saka banana. Yan. Watching here. Ay, ano ba yan? Tis. May paibon-ibon ka pa dyan, ah. Si Ma'am Eve naman. Ano si Ma'am Eve? Si Ma'am Eve hindi nagbababa ng ano, bahay niya. Pupuntahan ko na lang sa ano niya, minsan.
Yes. Ah. Ah? Labas mo na ba isang busa? Kaya ako lang sa labas, o sobrang Okay. Tapos ng kainan, di ba? meron. Kasi, mamaya malambot na. Ibang pinag-usan natin dito. Ay. Ang sabi niya, mali ko din, hindi ko naman nilagyan ng asukal, hindi ko naman, Hindi, tama lang. Tama lang. lahat lang yung patatas na yun. Yung nilagay ko. Tama lang. Ayan, okay, ano. Hindi mo rin tagabi na dumating. Doon, hindi pa nakakain. Eh, yun po. Basta kanina umaga nakainin ako niya. Kanina mo alam niya siya. Yun na lang ang hakuran namin. Tapos ngayon na naman, nalusal. Kasi hindi na beses naman kami na nagdala-dala kami doon. Ang sinasabi na nagdala-dala. Ano, magluluto ba namin? Ano mo ang waitress? Magluluto siya ng ano. Ito na lang ang ano yung luma. Yun na kumaras na lang. Hindi ba natin ako mo yun? May sama ka ba? Sumakal ko? Wala ka mo sa yun. Ayun na kumain na ako. Yan na lang kasi nasa. Kasi ano mga kakain ka palagi? Pilit ko lang, pilit lang kumakain. Pilit lang. Oo ah, hindi ka kumain, magagalit. Magagalit yung ano, boosting. Pag hindi ka kakain. Ano na yan? Ano? Mag-away sila? Hindi, ano sila mag-away. Bakit hindi siya sinabidyo ako? Ayan mo sila. Kasi basta hindi ikaw. Sabi niya, alam pala niya, alam niya yung lugar niya. Oo, na isa lang siya. Ano? Ano ako, mag-a-adjust ka ba? Sabi ko, ako na. Oo, tama yun yung gumagawa. Pero mas Dapat na kasi ito na, maubos na yung pasensya ko. Maubos na yung ano ko. Dati naman mas ginaano, walang ano. Kasi yung mga pinagsawa ko, ginagawa ko. Binagbib. Alam mo, sabi ko sa inyo. Ibi. Ano yung ginawa ko? Ano na, bawing-bawi ka na, sobra-sobra. May ebidensya, ikaw wala. Oo naman natin, di ba? Mm. Tama naman na sabihin ko ah. Bawing-bawi ka na. Kasi sinabi niyang gaganti siya noon. Sa'yo, di ba? Nasabi niya pala kung may dumating na sabi naman. Hindi na, dumating na. Pero mali at ay mali lang hindi ka na. Mm. Hindi ka na dapat. Mm. Kasi, hindi mo alam naman nakakasakit ka na. Paano kung nagsawa rin yung ano, di, ano, ako pala ang mali. Di ba na-realize din ganun, di ba? Ako pala ang mali. Sana, sana. Alam nga na wala siyang ganun. Hindi na sana nalilang niya. Ako ang mali. Kasi parang wala nga siya potential. Kawawa naman yung inaanan ko ng ano. Wala na yan. Ano eh, nag-dinner sila. Yan. Ay, nakamalin. Ikaw malin, kaya ikaw ha? Ay, si Mari. Ay, saan? Nanonood si Mari. Sabi ko ba nila, bakit gagawin mo? Magawa ka ng... Ano yung gagawin mo? Magawa doon, magaling. Wala naman. Nag-dinner. Ano yung gagawin ito? Wala na. Sige na, ayaw mo, lumabas man lang. Yung ano mamaya, yung solya, palabas. Kay Mali. Meron pang ano.
Ano yung pang guardian? Oo, ito pang tumasan pa kagabi. Hindi naman nila ito pinakain. Kukunin mo na lang, no? Kukunin mo yun. Si Ina mo gabi, umalis siya? Umalis? Umalis sila. Umalis, hindi naman kami umalis doon kagabi at Emma. Din sila pumunta. Ang buti Hindi. mo. Pumunta sila doon. Sila na. Eh, si Kuya. Umalis sila eh. Umalis sila mag-asawa. Bumalik sila. Nagpagawa ng sisya. Yun. Nagsabi sa Ina na Emma. Oo. Yung ano, simot yung gawa. Kulang nila, oh. Dalawa-dalawa lang na bundle yata. Dalawang bundle lang. Amin lang. Di ba may salat? Dito nila tayo. Ano, nandyan na pa kayo? Alagad ko yan, Ma'am Tis, Carmen. Thank you. Alagad ko ang mga dumidikit sa iyo, Ma'am Tis. Wait lang kasi hindi pa ako nakakasampu sa iyo. Ano lang, okay lang magtrabaho kayo dyan. Basta dyan lang. Makaruna pa, di ba, Lord? Makaruna pa. Makaruna pa ang gagawin mo. Wala nang order-order. Talaga magagawa tayo sa punan. Ah, oo. Kasi gustong-gusto nga nila eh. Ano, isa lang. Ay, bisita nga sila eh. Ah, ay, oo.
Ikaw dyan pa ba? Wala ni. Ito. Ay! Sige ka. Ito ni. Sabi? Wala na ba? Makatapang ni. Oh. Asan na yung, hindi ko na naharap yung mga bisita ko. Oh, ano ba yan? Mga bisita ko, hindi ko na naharap. Sinsya na kayo, busy si Ate Ima. Minamadali ko yung ano. Di pa ako tapos nagdikit. Kasi may utos. Ayun. Ayan. Grabe no. Kailan kaya ako magkapag-gusti ng ano, para sa inyo, para sa mga kaibigan ko diyan. Ano, saglit lang. Magdidikit ulit ako sa inyo tapos. Sinsya na kayo kay Ate Ima. Ala, grabe naman ang ginagawa mo, Ate Ima. Puntahan ko yung mga ano, didikitan ko. Ma'am Tis, tapos na pala dito. Sa kabila ulit. Mga ano, alagad ko yung mga dumidikit sa inyo. Balik, balik. Yo-yo, how are you? Are you okay? 'Pag nanalo ako doon sa Pag nanalo ako doon sa kabila, ibibigay ko sa inyo. Si ano nga eh, Alae eh, si Alae, hindi na namasyal. Nabigyan ko ng ano, 100 na subscribes yung napanalunan ko kay Ma'am Ilocana. Hindi ko alam kung naibigay na, sabi ko ibigay kay Alae. Alae, installer. Masipag din yung na mag kunik-kunik sa mga kaibigan. Nagwa-whats ako sa inyo. Hi, Ma'am Satisfaction. Salamat sa pagbisita. Nangangawit na yung ano ko. Hey! Ma'am Satisfaction, salamat sa pagdalaw. Mega love shout out sa'yo. Ma'am Tis, tamsak at saka dikit, okay. Pangilan na. Watching here.
Hindi ko na matapos-tapos yung dinidikitan ko kasi busy. Busy. Busy ang Ate Ima. Pero kahit na busy, binabalikan ko kayo. Binabalikan ko kasi kakahiya sa bisita. Kakahiya sa bisita. Ayan. Kay Sir Gatchu. At kay Ma'am Eve. Sana. Salamat, Ma'am Satisfaction sa pagbisita. All about Eve. Okay. Hindi lumalabas yung bahay. Basta figure mo ba para hindi yan mapilat. Pag napilat maikin ko. Ano kumukuan labat mo ta. Sama ito na ito. Si ito na ito. Ano kumukuan labat sama sa iba. Ano kumukuan diba? Yan ang lang ang mapilat anak ka. Bisa sa kaya pala. Iba ba kasi? Ha? Ama na yung ganun. Ugaw ni man, ano naman. Ano to? Yun. At tuman na iwasan ko nung may sakoy. Siyempre, alay mo irara ka na yun. Kasi siyempre, sa 10 years. Oh, kumari, pagkwanta ko nung nagkala ko, kibabaga. Kibabaga pa, ang tuminanong ko. Ulirad ka na. Alam mo sa akin. Tanungin mo kay Ima, tanungin mo, nakita niya. Batay na sa mo tayo ito. Ito po itong siya. Hindi, ako paano lang. Kalawa kang magtang niya. Oo naman si... Oo. Kalawa kang ilang. At ako lang ang tuluklay. Iman. Antay saya saman. Arapi tulpura raman so. Yan, si... Amajad kiyan, tas si Katoy manggawa. Irapi tulpunyo. Ayan, inirapi tulpo nga ng ano. Irapi tulpuyo. Ayun. Ang dahil sa, ano, kaya kung minsan itong mga ano, ano yan. Nagkikwentuhan kami ng kasama ko, Maril. Ay. Hindi ko na matapos-tapos yung ano. Salamat sa pag-stay. Anak ko, Sir Boy Gatcho. Ang sipag. Ang sipag ni Sir Gatcho. Matagal kasing mag-watch. Matagal din mag-watch kasi. Alangan na. Kasi para dumikit yung ano, bananas na idinidikit ko. Naku, dapat ito kay Ma'am Eve, ano na siya. Para malaki yung watch hour niya. Mahirap ang watch hour eh. Sayang yung ano. Dikit sila ng dikit sa ano. Dapat unahin niyo muna yung sa ano niyo, channel. Para tumas na yung watch hour. Ako maski na mag-busy ako, tignan niyo.
Ayaw ko yung malagas. Ayaw ko malagas yung WhatsApp. Sir Gatsu na masipag. At saka Ma'am Tis, nakasaalang lang yung ano mo ha. Pinanonood ko bago ko dinidikitan. Yung mga alagad ko ang nagdidikit sa'yo. Mamaya, yung pagkatapos ng ano itong yung main channel ko pala, dikit na pala yan yata eh. Kasi dito sa cellphone kung isa nandito yung mga ano alagad ko. Pag binuksan ko ito, masisira na yung ano. Kaya dito na lang muna sa isa kong cellphone. Punta ako ng bahay mo ulit, Ma'am Tis. Ay, dikit na yan. Tapusin ko muna yung ano, bahay mo. Yoyo! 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 What you doing there? Huh? What you doing? Huh? Sit here, sit here. Sit here, okay? Sit. Not there. Oh, not there. Oh. Ne, namatay yung ano. Ang bagal ng ano, net ko. Bis na matapos na oh. Dami ko pang didikitan. Watching ako Ma'am Eve ulit sa ano, sa 19th Top Word. Balik-balikan kita Sir Gatyo itamsak ko at saka iwat ko. Kasi kahapon may dikit ko na lahat yung ano. Sa isang cellphone lang meron. Kagabi pa. Pagod na ako kagabi eh. Kaya natulog na. Ayan. Yoyo. Busy. Ayan. Busy kasi. Yoyo. Ayan tuloy. Busy tayo, Yoyo. Saan ba ito nagagaw naman? Oh, iba naman ang ano. Salamat, Sir Gatyo. Salamat sa pag-stay. Hindi ka pupunta sa iba? O nagmumotor kayo? Kasama yung kape sa punong kahoy ulit.
Ayan, yung. Ano ba yung ilalagay diyan? Ito. File, anak. Dapat nilalagay. Singit. Walang itay. Food drinks niya, hindi. Mayroon ka food drinks niya. Ganto? Ha? Ganto? Yan. Ang ganda-ganda. Naku, natawa si Boy, si Sir. Ay. Ay, salamat. Salamat, Sir Gatcho. Ayan. Salamat at ikaw ang nag-i-entertain sa mga bisita at magpunig sa kanila. Natawa ako Big thank you. Ayan, punta ulit ako sa kapila. Isang hugas ng dahon ng dito, naghuhugas ako ng balik ulit ako. Si Ma'am Tis, ang dikitan natin. Baby yung bahay niya. Di bali nandyan ka lang, sir. Nandyan ka lang. Pag nabuksan ko yung kagabi kasi isa lang ang na-open ko, naantok na ako eh. Yung isa kong ninja. Habang nagtatrabaho, naninilip sa bahay. Naninilip ako kung sino yung nandiyan. May panalabi yan? Ha? Panalabi? Di ba nandyan ka lang, mamaya. Pag hindi na busy, tatalawin ko yung bahay. Ulit. Ma'am Tis, tamsak ulit o saka banana. Watching. Alay garotay. Hindi na ako matapos-tapos sa gawa. Dan tamsak. Watching ako, Ma'am Tis. Watching yung ko. Mahina lang kasi baka marinig nila. Kay Sir Gatcho rin. Ay, natawa si Sir Gatcho. Ngayon?
Ano ng oras na ngayon diyan? Oras na ng pagmomotor. Oh, 'di ba? Punta ako ng ano, sa ASO, i-watching ko. Pang 21 na tamsak, Sergatio, watching from Ate Ima. Si Ma'am Eve. Si Ma'am Eve, hindi ko ma-search yung ano niya. Dapat may bahay siyang ibinababa. Dapat man-open kay Kin, minsali kasama niya, malin. Man-YouTube kamot la. Shoot na video o nuwad ya talag Pangasinan, di yan. Si Jeffrey kami nagtuharap nun. Ano, on, si Kason to pero sa ibabang amay watching to. Watching. Amay watch to. Aman sa arap to, mga puta, ang arap ko. More than 1 na sayang. 1 year, ano, pag hindi pa yun na, ano, baka i-close na ng YouTube. Da. Sige lang, magtrabaho lang kayo dyan. Maski na wala na kayo dyan, magdidikit pa rin ako basta nandyan yung... Basta natapos yung itong cellphone kong isa. Na magdikit. Mag-watch at saka tamsak. Yan. Importante yung ba yan? Watch na i-open para dagdag ng ano. Mahirap ang watch kaya. Sergatio, ano, hindi ka pa monetize? Magpa-monetize ka na. Kung monetize ka na, ay kung hindi ka pa monetize. Sergatio, sali ka mamaya sa hindi pala. Lingkata. Magsali ka sa ano, sa mga group para may group kayo ba? Wala. Malaking ano rin, dagdag din ng watch. Iwawatch ka ng mga kaibigan. Nasan? Watching ulit, Mantis si Mix Vlog. Watching, tamsak uli. Tapusin, basta hindi, ay ano ba yan? Hanggat hindi natatapos yung tig sa 10. Oh. 10 tamsak, 10 like, ayun ba yan? Watching, 10 comment, o di ba? 10 banana. Wala, ganito na lang ang gawain natin lagi. Mas kinabisi yan.
Huwag lang pabayaan yung channel natin, maski na maliit. Dahil sisikat din daw tayo, sabi ni sis, sisikat din daw tayo. Yung mga sikat, hindi nga tayo pinanonood ang mga yan. Silang papanoorin natin. Ayan, huminto na. Sinsya na kayo kung hindi ko kayo maasikaso kaagad ha. Ayan. Naririnig niyo yung trabaho ni Ate Ima. Ma'am Lynn, salamat sa pakaway-kaway diyan. Ay Ma'am Eve. Sir Gatcho, dagdag ulit ng WhatsApp. Ay, naakong ko! Busy. Busy sila. Mario, safe kayo. Ano bang lalagay doon? Wala naman. Watching sa aso. Sir Gatcho, watching ako sa aso. Tamsak pang 23. Watching Dramati Ima na lang ang inilalagay ko. Yun. Trabaho ko. Busy ako. Nanawit kay pantalon mo. Oo, anak kong tamay yung bank kuya. Pangalan na, bank account. Ha? Kasi mga pula rin pantalon dyan, yung tilak ko. Yung tilak ko lang Pilipinas. Ang gapoy dari dikin gamin. Di Emily. Ang gapo ni kwarta da. Agira makapaway ta, ang gapoy amo da. Amo to. Asan na? Uminto na naman. Anong oras na? Anong oras na? 30 minutes lang ba? Si Ma'am Eve. Dikitan ko si Ma'am Eve.
Subutay ko. Malagkit. Katigan ko yan inyong bisa. Akin na sa wadyo at kinain. Ulas ako. Ulas. Ulas. Cute ni Yoyo. Hindi na pindahan ito eh. Naman kami. Kayo, siyam na. Kayo si Lulu. Tinambok may siyam na. Si Mama Rudkin. Ma'am Rim Kata. Si Ma'am Eve kaya. Lala. Si Ma'am Eve ang ano, gusto kong isa pang dikitan eh. Supported din ito. Yung bahay niya kasi hindi siya magbaba ng ano. Ayun. I-watch ko na lang. Ano, dagagdan? Amin nephew. Sa lago iya, ang gadkin iya, labi. Agad kong tutunda.
Nagwa-WhatsApp ako sa inyo. Maski na busy. Busy. Mix. Tingnan ko inyo kung ano. Wala oras. Ay, wala dyan na yun. Tingnan ko inyo kung Nani. Mabuto daw ako ng sige ma'am, mangyari na. Tama na. Ako nang tanong ng gatsaman. Ang hiras man. Okay. Pagpupong ko ng si. Ang hirang-hiras. Mungkin sa tamitamian ko man, di man kami manaayam. Pag kami ni Dia, first time with ma'am, parehas kami dyan kina si Mabi. February si Mabi at Dia, February 1, sika 2, February mat. Ito ang tayo gagawin to, marot-tarot at binunodlog na kwarto to, makulin man kiyo, luto-luto, nahanam to para luto. Tamian ko pa man ng kiyo, bamain. Kita mo, dala ko na kiyo. Linkata, salamat sa pagkaway-kaway. Ay, salamat sa BG-BG. Kung mag-package sa na may bibiryani niya. Kung tumamay, boses na tayo, ayaw bibiryani yun inan. Diba? Ang bibiryani ako, yan. Wala. Wala ka tayo ba?
Turay yun ang kukulang. Kudyara naman, dito sila naman. Away na may laman sikil, aman sudi. Ano ako lang si nanay ng Baba Ismail, nanay ng Baba Ismail man, tan si asawa ng si Baba Kali. Ha? Amay, si amo tuman. Ako lang tan marikit. Ama ako lang uya, yun. Nanay ng Baba Ismail man. Katulungan ilan. Katulangan mo. Ha? Eh? Di man ang Madam Nadia man. Wala rin. Kaya iba to. Yun. Ibang lahi. Dwara. Tupia. Eh? Alia. Kaskasian Michael. Tapi nasumpot niya. Betul nasumpot may katauhan kong yun. Pangasinan. Inrin. Agtuan tayo. Inrin nyo da. Diya kanid. Yun. Gano'n sa bulan mo nilabat ng Ramadan. Siyempre, kailangan da. Ang tamanaya, 2 years, another 2 years na mo. Kasi tungtungan sa kay bulan na ba? At ito ang tagamin. Sanak-sanak kami. Ito ang tayo. Ito dapat agtunan pa rin nyo. On, duwara yung nagtunok na balulap ka mas marami panaran ng mga mga asawa ng laman. Ha? Agtunin ng gamin. Nung Manila, agto, yun. Ganun so, kung nakakatungtong gamin niya, maunyakin na agto pimayag. Wala mo sa Tagalaga to. Para luto si Kato, para alinis. Nagdadadaldal ako dito. Nagdadadaldal ako ng Pangasinan. Yung dinidikitan ko, okay lang wala sila. Magdidikit pa rin ako. Kasi, yun ang nasabi ko na Matagal lang si Ate Ima kasi busy. Nagluluto na naman. Naka-open yung mga kaibigan ko. Wala. Hindi ko kayo mabisita. Mamaya na lang. Kapigiran tatay kin mo. Atay, yun, kaya makapumunta. Maka, what's labat? Ah? Tapi ano na, bayag bata na subscribe. Maka-subscribe ko.
Mano isalang-salang kita. Di kita nanda ka mag-i-right ka ka. Yan. Tingnan mo. Tingnan mo. Nagluluto na. Ano. Ayan, nga ani biryani. Pagkamisaan. Oo. Sit down there. Hindi. Hindi ikaw dito. Ay. May mukak mo, oh. Ah. Dito ka, oh. Ikaw, ayun. Ah? Ano? Wala yung mo? Papansin. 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 Hey. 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 Ah. Papansin. Ala. Ano na yung ano? Nako. Si Ate Ilima talaga, oh. Hindi na naasikaso yung ano. Casey, ako yung ano yun, nagdidikit ako sa'yo tapos yung mga nagtatansak at saka watching, ako yung mga alagad. Sinasalang ko yung ano kasi para magka-watch. Magkaroon ka ng watch hour. Tapos nagdidikit. Di pa ako nagtapos nagdikit. Sa kabila ulit. Nakasalang Nakasalang yung ano mo. Tis, maski na wala ka nakasalang yung ano mo Ay, ako rin, busy. Okay lang, sige lang. Trabaho muna. Ako na ang bahala doon sa mga bahay niyo. Sinasalang kong ano, isa-isa. Kumar? Go there. Go there. Go there. Go there. Wala, talaga ito kamansin. Makita ka nila. Ito ka. Ang tatong sila ko. Ang nakala mo dito ka, hindi. Ano na? Yay! Sa kabila ulit tayo.
Sige lang, work lang. Nandito sa bahay mo ulit. Ay, ano pala. Ano, kinaknadan mo pala eh. Meron ka. Mantalo ulit saya. Bulas siya, tingin may marakot. Mm-mm. Mantalo. Pagkulado ko. Ay, narin. Sure ka. Kan menggawa mo sandwich. Sandwich ko. Yun mo ang sandwich. Simple lang. Paggawa. Bawat na. Kailangan saya. Tanggap ko lang. Ano naman, wala. Kagawa namin ka wala? Ay, namin sa friends. Dami yan. Dudita. Yung kumanan kayo sa ha? Oo. Sabi ko yun. Ang garpot na. Corazon ng silog na. Sabi ko, dama. Watching kay, ano, Sir Gatcho, watching din sa'yo, ah. Kahit na busy, si Ate Ima, yan, sinasalang ko yung mga, yan. Ay, ano pala na si Ma'am Eve, ang gusto kong isalang din. Hindi nabababa ng bahay. Ang hirap kong kuhanin yung bahay niya. Trabaho-trabaho lang kayo dyan. Ako nang bahalang ano, pupunta sa bahay niyo. Ang satisfaction, mamaya ano, tapusin ko lang yung mga dinidikitan ko. Dami kong didikitan, oh. Ano? Ay, ano? Yung bugos niya to. Yuyo at
Ano, di pa ako tapos dito, Yoyo. Yoyo. Watching ulit sa Aso, Salvatio. Ano na, natapos na ata. Anak ko man si Kian. Sakri. Anak ko man si Noah Sakri. Mundadago. Siya si Joshua. Payatot mo ta. Ano na, natapos na ako. Ano ba? Ano ba yung kasalang mo?
Turkish, Turkish. Turkish kay Baba Ali daw. Ma'am Lynn, salamat. Salamat sa pagbisita. Ayan. Busy si Ate Ima kaya hindi ako makadikit. Luluto ng ano, may darating na mga bisita ngayon. Balikan ko kayo. Busy. Busy sila. Ano ba yun? Nauna. Magkapakapal sa asukal. Magkapalinan sa asin. Paano naglalay pahan? Ako naglalay. Masama naman po.